Welcome to Dongley's Family TV. Magbabaklas tayo ngayon ng papalitan natin walang ilaw yung park light ko. Yung sa kabila mayroon yung isa lang tanggalin, pero bago matanggal kukunin muna itong ito sa yung parang air vent to na nakaharang sa sira dyan sa yung cooler, yung rear radiator. Okay, nabaklas ko na kanina yung mga hilahin lang yan kasi parang post on lang, plastic siya guys. Natanggal ko na, tabi muna natin yun. Tapos silip ito, tatanggalin din natin yan para may access tayo sa yung mismong bulb niya. Yung bulb nito maliit lang, tinatawag nila peanut bulb. Okay guys, tapos kung nabaklasan hindi ko na napakita yung detalye kung paano pinalitan. So mayroon na, nabalik na rin yung niya, yung plastic na cover na may logo. Magano na siya guys. Yan sa front na park light. Limpyuhan sa likod naman guys, yung kabila sa harap ka sa sasakyan, right. Oh, dumi na guys. Tagal na kasi itong nakuan, hindi ko na videohan, mahirap na mag-isa. Linisin muna natin, tagal na yun. Ngayon ko lang nabaklas to. Yan, malinis na yun, kita parang bago. Okay, napalitan ko na, nabalik ko na. Tapos testing, patulong ako maghawak ng camera. Tapos brake, naka-brake yan kasi yung bulb yan pag naka-park light mahina lang yung ilaw. Tapos pag diniin mo yung brake, yun